Yan. Hello mga mamis, ngayon ituturo ko sa inyo yung paraan ko ng pagtuturo ng pagbasa sa anak ko at saka sa mga estudyante ko dati. Simulan natin sa letter sounds. So dapat alam nila yung mga letter sounds. So ito yung mga unang letters na dapat alam nila. Tayo sa BC or vowel consonant. Ate L. It. Ang basa dyan? It. Kaya naman follow ko. No. Ito. Ito. Consonant vowel or yung pantig. Ano yan na? Ito po. Ano na yun? Pagbasa. Sound. Ma. B. E. B. Mo. Ito muna. Mo. Mo. Ito muna. Mo. Natin CVC or consonant vowel consonant and VCV vowel consonant vowel. Ito yan. Aso. Aso. Ito muna. Ano yun? Ano po yun? Gat. B. A. G. Bag. Ito muna. Ba. G. Bag. Ulit?